Wala na sa kanilang mga sarili ang mga tao sa loob ng isang bar. Malakas ang musikang naririnig ng sandaling yun at walang ibang ginawa ang mga tao kundi umindayog at sabayan ang pagtugtog ng musika. Sa gitna, nandoon si Anastasia o kung tawagin ay Ana. Nakatayo siya doon habang kasama ang mga kaibigan. Pare-pareho na silang lango sa alak ng oras na yun at wala silang pakialam kung magmukaman silang tanga sapagkat nandito sila sa bar upang magsaya, hindi para magmukmuk. Ang saya-saya! Masiglang hiyaw ni Ana habang tumatalon sa kinatatayuan. Girl, may nakatingin sa'yo. Wika ni Mariel, isa sa mga kaibigan niya. Tinignan niya kung nasaan nakatingin si Mariel at hindi nga ito nagkamali. May isang lalaking ang nakatingin sa direksyon niya. Pero imbis na ngitian ito, inirapan niya ito at umarte na nadidiri. Yuck! Ang pangit naman. singhal ang bago kinuha kay Joseph ang hawak nitong bote ng anak at lumaklak doon. Gaga, maitsura naman. At mukhang gusto kang makuha. Wild kaya siya sa kama? May pang ni na ni na Nahalos ikabuga naman ni Ana ng anak na nasa bibig niya. Kahit wild pa siya sa kama, kung pangit lang din naman, wag na. No thanks. Humanap na lang siya ng iba. Look, palapit na siya. Nguso ni Mariel. Muling binalingan ni Ana ang kinaroroonan ng lalaki. At tama nga si Mariel. Palapit na ito sa kanya. Sunod-sunod na napalunok si Ana ng sandaling yun. Hindi niya namalaya na ilang beses siyang lumagok ng alak. At makalipas ng ilang sandali, natagpuan niya ang sarili na dinadako ang exit bar. Nasa espiritu na ng alak si Ana ng oras na yun, kaya pasuray-suray siya habang dinadako ang daan palabas ng naturang bar. Kahit bumabangga na siya sa mga tao, nagpatuloy pa rin siya sa paglalakad. Bahagya pa siyang nahihilo at pakiramdam niya ay matutumban na siya anumang oras. Pero makalipas pang ilang minuto, nakita na niya ang exit kaya dinako na niya ito. Subalit hindi pa man siya nakakalabas nang may humarang sa kanyang lalaki. Nagiangat ni Ana ang mukha niya dito. Pakiwari niya ay nagising siya mula sa malalim na pagkakatulog nang makita ang lalaking kanina pang nakamasid sa kanya. What do you want? Nauutal niya ang tanong sa lalaki. I love your vibes, woman. Can you roll your eyes again for me? Please? Pagmamakaawa nito na may halong pang-aasara. Umirap si Ana. Get out of my way, you jerk! Madiin niyang singhal bago itinulak ang lalaki. At nang mawala na ito sa daraanan niya, nagpatuloy na siya sa paglalakad. Hanggang sa tuluyan na siyang makalabas. Kaagad niyang dinako ang parking lot at halos ilang minuto ang tinagal bago niya nahanap ang kanyang sasakyan. Gusto na niyang matulog ng sandaling yun pero pinipigilan niyang sarili dahil gusto niyang makauwi bago pa siya maabutan ng lalaking yun. Subalit sa kasamaang palad, hindi mahanap ni Ana ang susi ng kanyang sasakyan. Nang bumaling siya sa exit ng bar, nakita niya doon ang lalaki. Nakatayo ito doon habang nakakaloko itong nakangiti sa kanya. Nabahala na si Ana ng sandaling yun kaya tumakbo na siya palayo. Wala siyang ideya kung bakit siya tumatakbo ngayon. Ang gusto niya lang ay matakasan ang lalaking yun. Kahit lasing, takbo lang ng takbo si Ana. Tumatakbo siya na hindi tumitingin sa kanyang likuran. Hindi na rin niya alam kung nasan siya sa oras na yun, pero alam niyang malayo na siya. Unti-unti nang nangihina ang katawan niya. Sandali siyang tumigil upang magpahinga. Subalit hindi na kinaya ng katawan niya ang pagod. Natumba siya sa malambot na bagay bago sa tuluyang nawala ng malay. Good morning, Earth! Puno ng galak na sigaw ni John Ford nang magising sa isang umaga. Dahil sa malakas na sigaw, nagising ang pamilya niya nakatabilang din niya. Si kuya naman oh, ang dilim pa pero ang ingay na. kakamot kamot ulong sambit naman ni Jenny na kapatid niyang sumunod sa kanya. May pasok ka Jenny, kaya bumangon ka na rin. Wika ng itay nila na ikinabuntong hininga na lang ni Jenny. Natawa na lang si John Ford ng sandaling yun. Tumayo na siya sa kanyang kinahihigaan bago lumabas ng kwarto. Nagtimpla siya ng kape at lumabas ng kanilang munting bahay. Madalim pang pa kapaligiran pero kailangan ng gumising ni John Ford. Bilang isang basurero, responsibilidad niyang gumising ng maaga sapagkat maagang nagsisimula ang trabaho nila. Maya-maya ay aalis na rin siya para makapagsimula na sila dahil marami-rami ang basurang kailangan nilang kolektahin. Nang maubos ni John Ford ang kanyang kape, nagigib naman siya ng tubig bago naligo. At nang matapos, nagbihis na siya. Pasikat na ang araw nang magpaalam si John Ford sa kanyang pamilya. At nagtungo na siya sa barangay nila kung saan nandoon ang truck na ginagamit nila para mangulekta na ng basura. Sandali pang naghintay si John Ford bago dumating ang mga katrabaho niya. Sumakay na sila sa truck at nagsimula na silang magtrabaho. Ilang taon na rin ang makalipas simula ng pasuki ni John Ford ang trabaho nito. Sa katunayan, ito ang trabaho ng itay niya bago ito nagka-stroke. Nakapirmi na lang ito sa bahay nila at paminsan-minsan ay nagtitinda ito ng pusit sa kanilang komunidad. Bilang nakakatandang kapatid ng tatlo niyang kapatid, responsibilidad niyang suportahan ng mga ito. At walang mahirap kay John Ford. Handa siyang gawin ng lahat para sa pamilya dahil mahal na mahal niya mga ito. Bakit kasi mahirap sila? Minsan ay naitatanong niya ni John Ford sa kanyang isipan. Sobrang hirap nila. Sa katunayan, sa squatter area lang sila nakatira. At itong bahay nila ay gawa lang sa kahoy na kung titignan ay kapag dumaan ng isang bagyo, maaari na itong magiba. Kaya minsan, nangangarap lang siya na sana ay magkaroon ng himala. Himala kung saan makakaahon sila sa kahirapan at maramdaman ng sarap ng buhay. Laking pasasalamat na lamang niya nang nagagawa pa rin nilang pag-aralin ang tatlo niyang mga kapatid. Sa bilis ng oras, hindi na namamalaya ni John Ford na isang oras na silang nangungulaykta ng mga basura. Malayo na rin ang narating nila. Mga tao nga naman, kung hindi sa bangketa, sa basurahan na tutulog. Sambit ni Ruel, isa sa mga katrabaho niya. Anong sinasabi mo? Naguguluhang tanong ni John Ford. Tingnan mo oh, tutulog-tulog na yung babae. Nakakunot doong binalinga ni John Ford ang tinutukoy ni Ruel at kaagad na nanlaki ang mga mata niya nang makitang isang babae. Prente itong nakahiga sa mga sako ng basura. Nang huminto ang truck sa harap ng babae upang kolektahin ang mga sako, tumalon siya pababa ng sasakyan at nilapitan ng babae. Nahabag si John Ford dito kaya agad niya itong ginising. Sandaling niyugyog ni John Ford ang katawan ng babae bago ito tuluyang magising. Napaatras agad ang babae na makita siya. Who are you? Sigaw nito. What the hell? Anong ginagawa ko dito? Ew! Did I sleep here? Ew! This is so disgusting! Masuka-suka at diring-diring saad na babae bago nito tinakluban ang ilong nito. Ang baho! Daing pa nito. May saltik ka ba sa utak? Paano hindi mabaho? Isa basurahan ka natulog? Natatawang anas ni Ruel habang hinahakot nito mga sako. Ako? May saltik sa utak? Baka ikaw yun. You! Ipapakulong kita. Sino ka para tawagin ako niyan ha? Nanggagalaiting bulalas ng babae. Mmm, it smells so bad. I need to call my dermatologist. Baka kung anong sakit ang dumapo sa katawan ko. At kinapkap nito ang bulsa nito. Nasaan ang phone ko? Oh my God, kinuha mo yon? Turo ng babae kay John Ford. Pinagbibintangan mo ba akong magnanakaw? Gulat na tanong ni John Ford sa babae. Hindi ba obvious? Base sa itsura mo, kayang-kaya mong magnakaw. Miss, nirerespeto kita. Pero nagkakamali ka. Hindi ako magnanakaw. Wala akong ninakaw sa... Then where's my phone? Hiyaw ng babae. <laughs> May saltik ka talaga sa utak, no? Naiiling na wika ni Ruel na mas lalong ikinainis ng babae. Namumuro ka na talaga sa akin. Yu, ipapakulong kita. Tandaan mo tong sinabi ko. Gigil na duro ng babae kay Ruel. Natawa lang ang isinagot sa kanya. Ano ba kasing nangyari sa'yo? Ba't dito ka natulog sa basurahan? Wala ka na bang pamilya o tirahan? Bukas ang barangay, miss. Pwede ka nilang tulungan. O kung gusto mo, sumama ka nilang sa amin. At bakit naman ako sasama sa inyo? ang babaho nyo. Tapos baka pagsamantalahan nyo pa ako at hindi ako baliw. FYI, mayaman ako, marami akong pera. E eh, ikaw, may pera ka ba? Wala, wala akong pera. Kung meron man, yun ay aking pinaghihirapan. See the difference? Mayaman ako, mahirap ka lang. Kaya piliin mo ang mga sasabihin mo sa akin. Hindi ko kailangan ng bar... Bigla na lamang napaupo ang babae sa sakong kinatatayuan nito. Nabahala si John Ford pero nanatili siyang kalmado. Lika na, sumama ka na sa akin. Nang akmang lalapitan na niyang babae, bigla itong tumayo. At habang lumalayo ito, masama ang tingin nito sa kanya na para bang hinuhusgahan itong pagkataon niya. Nanliit si John Ford sa sarili ng sandaling yun. Pero mas pinili niyang maging positibo. Huwag kang lalapit sa akin. Suway sa kanya ng babae. Baka bigyan mo ako ng skin disease. Dagdag pa nito. Arte mo naman, akin na nga yan. Bulalas ni Roel at walang ano-ano hinila ang sakong inuupuan ng babae. Ngunit bago pa man ito mahulog, mabilis pa sa alas 4 na nasa ni John Ford ang babae. At nang nasa mga braso na niya ito, bigla itong tumayo at pinagpagan ng sarili. How dare you touch me? Gigil nitong tanong sa kanya. Tara na John Ford, hayaan mo ng babaeng yan. Malinaw naman na may satik siya sa ulo eh, sigaw ni Ruel. Napabuntong hiningan lang si John Ford ng sandaling yun Sandaling niya pang tinitigan ng babae bago tuluyang tumalikod dito Bumalik na siya sa truck at umandar na yon palayo Ngunit hindi pa man sila nakakalayo Bigla na lang napasinghap si John Ford nang biglang matumbang babae Mabagal pa lang naman ang pagandar ng sasakyan kaya tumalon siya mula roon At pinuntahan ng babae Binuhat niya ito at dinala niya sa truck Wala siyang ideya kung saan niya dadali ng babae Pero may naisip siya yon ay sa bahay nila. Bahala na, bahala na kung anong isipin ng babae sa kanya. Nag-aalala na siya dito, yun lang. Sigurado ka ba sa desisyon mong dalhin dito ang babaeng yan? May pag aalala lang tanong ng inay ni John Ford habang nakatingin sa babaeng magpahanggang ngayon ay wala pa ring malay. Bumuntong hininga si John Ford bago umalis sa tabi ng babae. Wala akong ibang pagpipilian, inay. Naawa ako sa kanya. Na makita ko siyang natutulog sa basurahan Naawa ako. Gusto ko siyang dalhin sa barangay pero ayaw niya. Ayoko naman siyang dalhin doon na walang pahintulot niya dahil baka ano naman yung sabihin niya sa akin. Tugon ni Janford. Hanggang kailan siya mananatili dito? Tanong ng Itay niya. Kapag nagising na siya at kung okay na po siya, aalis at aalis din po yan dito. Mayaman siya. Sa tingin ko hindi siya magtatagal dito. Anak, hindi naman sa pang-aano pero sigurado ka ba talaga sa ginawa mong to? Paano kung kasuhan ka ng babaeng to? Ika mo nga, mayaman siya. Ibig sabihin may kapangyarihan siyang magsampan ng kaso sa'yo. Anak, nag-aalala lang kami sa'yo ng tatay mo. Wika ng inay niya. Muling bumuntong hininga si John Ford. Nay, hindi ko naman sa pwedeng hayaan na walang malay sa daan. Hindi kaya ng konsensya ko na iwan sa doon. Pasensya na po, kung ano mong pong maging desisyon ng babae sa akin, tatanggapin ko po. Nababahala lang po talaga ako sa kanya. Naiintindihan ka namin ang inay mo, John Ford. Sana nga walang gawin ng babaeng yan. Sana hindi siya magsampan ng kaso sa'yo. Dahil kung mangyari man yan, tiyak talo tayo. Ang itay niya. Napailing na lang si John Ford kapag Juan ay nagpaalam na sa kanyang mga magulang upang ipagpatuloy ang trabaho nga napornada dahil sa babaeng ito. Subalit hindi pa man siya nakakalabas ng bahay nila. Bigla na lang niyang narinig ang pagsigaw ng babae. Nasaan ako? Nasaan ako? Sumisigaw na tanong nito. At nang balingan ito ni John Ford, nakaupo na ang babae habang kitang kita ang gulat na mukha nito. Na para bang hindi nito maproseso ang kinalalagyan nito ngayon. Kumalma ka lang iha. Nasa maayos kang lugar. Wika ng inay niya. Maayos? Paano naging maayos to? My gosh! Anong klaseng lugar to? Bakit? Bakit nasa ibabaw tayo ng tubig? God, ang lamok! Daing ng babae. Nasa squatter tayo, miss. Impurma ni John Ford bago naglakad palapit sa babae. Nasa ibabaw tayo ng tubig. Kasi sa tubig yan mismo nakatayo ang kinalalagyan natin. Alam kong hindi ka sanay sa ganitong lugar. Dahil lumaki kang may gintong kutsara sa bibig. Nagmalasakit lang ako, miss. Hindi kaya ng konsensya kung iwanan kang walang malay sa daan. Ang baho dito! My God! Hindi ko kayang magstay dito. Gusto ko nang umalis. At wala akong pakialam sa pagmamalasakit mo sa akin. Iniwan mo na lang sana ako kesa dinala mo ako sa ganito kaduming lugar. Singhal ng babae bago ito tumayo. Ngunit hindi pa man ito nakakahakbang nang bigla na lang itong matumba. Mabuti na lang ay alerto kaagad si John Ford kaya mabilis niyang nasalo ang babae diring-diring humiwalay ang babae sa kanya bago ito bumalik sa kinauupuan. Anong nangyayari sa kanya? Nag-aalala lang tanong ng inay niya. Lumuhod si John Ford sa harap ng babae at walang ano-ano'y sinalat ang leeg nito at nanlaki naman agad ang mata niya ng maramdamang mainit ito. May lagnat ka. Imporma ni John Ford sa babae. Dali na kaya natin siya sa ospital, anak. Mayaman naman siya kaya kayang-kaya niyang bayaran ng bills. At isa pa, baka hinahanap na rin siya ng pamilya niya, ang inay niya. Ospital? Ayoko, huwag niyo akong dadalhin sa ospital. Bakit naman? Eh kung yun ang ikakabuti mo, bakit hindi? Naiiling pa na tanong ng inay ni John Ford sa babae. Basta, nakayokong tugon ng babae. Dito lang ako, hindi ako aalis dito. Ano ito bago ito bumalik sa pagkakahiga? Palihim na natawa si John Ford ng sandaling yun. Kanina, nagre-reklamo ito. Pero ngayon, mas gugustuhin itong manatili dito sa bahay nila kaysa magpadala sa ospital. Baka nga tama si Ruel. Baka nga may saltik nga sa utak ang babaing to. Sunod-sunod na lamang na napailing si John Ford ng sandaling yun. Muli siyang nagpaalam sa mga magulang niya at nagbilin sa mga ito na alagaan ang babae. Lumabas na siya sa munti nilang bahay at pinuntahan na si Ruel. Nagpatuloy sila sa pangungulekta ng basura hanggang sa dumilim na ang kapaligiran. At bago umuwi, bumili muna si John Ford ng gamot ng babae at pagkain nila. Pagpasok ni John Ford sa kanilang bahay, bumungad ang babae sa kanya. Nakatalukbong ito ng kumot ng sandaling yun. Nag-aalala niya itong nilapitan at inalis ang kumot sa katawan nito. At nabahala agad siya na makitang nanginginig ito ng sandaling yun. Anong gagawin niya sa babaeng ito? Kung ayaw naman itong magpadala sa ospital, sinong mahihingian niya ng tulong? Wala naman siyang cellphone para matawagan ng pamilya ng babaeng ito. Kung sa barangay naman, baka ganun din ang maging reaksyon ng babae. Baka tumanggi ito na magpadala doon. Andyan ka na pala, John Ford. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa kanya. Sambit ng inay niyang kakapasok lang ng bahay. Kakarating ko lang po, inay. Ito po, oh, pagkain natin. Pares, masarap yan, anak. Mukhang masarap ipares sa pritong pusit. Nang iabot na niya ang hawak na plastik dito, kinuha naman ito agad ang hinain na yon sa maliit nilang mesa. Mahal, mga anak, kakain na tayo! Sigaw ng inay niya kaya naman lumabas na sa kwarto ang tatlo niyang mga kapatid kasama ang itay niya. Mas lalong tumataas ang lagdat niya inay. Nababaha lang sa John John Ford habang nakatingin sa babae. Kanina pa siya ganyan anak. Wala naman kaming magawa ng itay mo. Hindi rin namin siya mapakain. Anong gagawin natin sa kanya anak? Sambit ng inay nito habang abala pa rin sa paghahain ng hapunan. Alagaan po natin siya, nay. Ayoko na po siyang dalhin sa ospital. Ayaw ni eh. Saan ni John Ford bago marahang niyugyug ang katawan ng babae? Kaagad naman itong nagising. Nang mamulat ito, gulat na gulat ito kapag kwan ay umupo. Nasaan ako? Nasaan ako? Nahihintakutan itong tanong. Nandito ka sa bahay namin. Ang inay ni John Ford ang sumagot sa babae. Ayaw mo ba talagang magpadala sa ospital? Mataas ang lagnat mo at kailangan mong magamot. Sunod-sunod na umiling ang babae. Ayoko. Ayokong pumunta sa ospital. Don't bring me there or else. Magsasampa ako ng kaso sa inyo. Pagbabantang sambit ng babae. May binili akong gamot para sa lagnat mo. Inumin mo to pagkatapos mong kumain. May sa saad ni John Ford. Halika, kumain ka nitong binili kong pares. Mainit-init pa to. Maganda para sa tiyan mo. Hindi ako kumakain ng ganyang klasing pagkain. At nag-iwas ng tingin sa kanyang babae. Miss, ilang oras ka nang nasa puder namin. Pero hindi man lang na nalalaman na niyang sikmura mo. Kung gusto mong gumaling at makauwi ng mabilis, kumain ka at inumin mong gamot na binili sa'yo ng anak ko. Pumarito ka na. Litanya ng itay ni John Ford. Masarap tong pares ate. Kuya John Ford, anong pangalan yan? Tanong ni Jenny. Bumaling si John Ford sa babae at saktong bumaling din ito sa kanya. I'm Anastasia Pascual, but my family and friends preferred to call me Anna. Tugon naman ng babae. Ano raw, kuya? Punot noong tanong ng sumunod kay Jenny na si Janica. Hindi man nakatapos ng pag-aaral, naiintindihan naman ni John Ford ang sinabi ng babae. Mumiti siya at bumaling kay Janica. Siya raw si Anastasia Pascual, pero yung pamilya at mga kaibigan niya ay mas gusto siyang tawaging Ana. Paliwanag ni John Ford sa nakababatang kapatid. Kaano-ano mo si Piolo Pascual, ate Ana? buhis ni Jenny. Hindi ko siya kilala. Walang emosyong sagot ng babae bago ito sunod-sunod na lumunok. Oo. Oh, oh. Aaminin ni Anastasia, gutom siya, at kanina pang tanghali kumakalamang siya niya. Sa katunayan, nahihiya lang siyang magsabing nagugutom siya dahil sa ugaling ipinakita niya sa mga ito. Samantala, nang mapansin naman ni John Ford na nakatingin si Ana sa lamesa, palihim siyang natawa. Kumuha siya ng isang sulyaw at nagsalin doon ng pares ng tama lang kay Ana bago yun inabot dito. Huwag ka nang mahiya, Ana. Kainin mo yan. Tapos, inumin mo to pagkatapos at ipinatong ni John Ford sa harap nito ang gamot na binili niya kanina. Muling lumunok si Ana at walang pag-aalin lang ang kinuha kay John Ford ang sulyaw. S Salamat. Nahihiyang saat ni Ana bago kinuha ang kutsara at nagsimulang kainin ang mainit na pares. Nasarapan siya sa pagkain yun sa hindi niya malamang dahilan. Ngayon lang siya nakakain ng pares at sarap na sarap talaga siya. Kulang pa nga sa kanya yung binigay ni John Ford kaya naman ng mapansin ni John Ford na gusto pa ni Anna, ay binigay na lamang niya dito ang para sana sa kanya. Ayos na ako sa pusit. Nangingiting sambit ni John Ford habang kumakain ng pusit na naging paborito na niya magmula ng magbentang itay niya nito. At nang matapos ang kanilang masarap na hapunan, nagpulusan na sila. Ang magulang ni John Ford ay lumabas upang hugasan ang mga pinagkainan nila habang ang mga kapatid naman niya ay bumalik sa kwarto upang mag-aral. Anong pangalan mo? Tanong ni Ana matapos nitong mainom ang gamot. John Ford. Ako si John Ford Gonzales. Mabilis na sagot ni John Ford. Gustong matawa ni John Ford dahil biglang nagibang ugali ni Ana. Kaninang umaga, ibang-iba ito. Pero ngayon, nagmukha na itong maamong tupa. O baka gutom lang talaga ito kaya galit. At ngayong nakakain na, kumalma na ito. Napatango naman si Ana. Salamat John Ford, hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa'yo. Hindi ako naghahanap ng kapalit, Ana. Pagmamalasakit lang tong ginawa ko. At naway wag mo nang masamain pa. Napayuko si Ana sa hiya. Pasensya na ulit sa ginawa ko kanina. Hinusgahan kita. Hinusgahan ko tong bahay niyo. Alam kong nasaktan kita kaya humihingi ako ng sorry sa'yo. Promise, hindi ko na yun uulitin. Pangako yan ha. Kaming mahihirap, tanggap na naming mahirap kami. Masakit pang sabihin pero hindi na kami aangat pa. Mananatili at mananatili kami dito sa aming kinatatayuan. Sige na, magpahinga ka na para bumilis yung pagaling mo. Inangat ni Ana ang mukha niya kay John Ford at saktong tumayo ito. Don't say that. Aangat kayo. Hindi man ngayon pero darating ang panahon na makakaalis kayo dito. Iniisip mo ba na kung sino lang ang mayaman, sila lang ang umaangat? Alam mo ba kung bakit sila umaangat? Nagpupursigi sila. Kaya kung gusto mong umangat at makaalis sa ganitong klaseng buhay, magpursigi ka. Huwag kang titigil hangga't hindi mo pa nararating ang rurok ng tagumpay. Mahabang litanya ni Ana na palihim na ikinangiti ni Sanford. Tama ka. Pursige ng pursige at huwag titigil hangga't hindi nararating ang tagumpay. Tama ka, Ana. Sige na, magpahinga ka na. Anas ni John Ford at lumabas na ng munti nilang bahay. Napabuga na lang ng hangin sa bibig si Ana ng sandaling yun. Bumalik na siya sa pagkakahiga sa kama at itinalakbong ang kumot sa kanyang sarili upang hindi siya pagpiestahan ng mga malalaking uhaw sa dugong mga lamok. Nang makalabas si John Ford ng kanilang munting bahay, isang ngiti ang sumilay sa kanyang muka. Mabait naman pala ang babaeng yun, Humingi na ito ng pasensya sa mga nagawa nito kaya sino ba siya para hindi patawarin. Malambot ang puso ni John Ford at ginagawa niya lang ang alam niyang tama. Anak, may tanong lang ako. Ang itay niya ang bigla na lamang sumulpot sa harapan niya. Napakunot ang noon ni John Ford. Ano po yun, tay? Naniniwala ka ba na nagbago ng babaeng yun? Mabilis pa sa alas 4 tumangu si John Ford. Oo naman, tay. Alam kong hindi niya sinasadya yung mga sinabi niya tungkol sa atin. May sakit sa tay. Baka nadala lang siya ng nararamdaman niya. Kaya kung ano-anong nasabi niya. Intindihin na lang natin sa ngayon, Tay. Nakausap ko na siya ng maayos at mukhang mabait naman siyang tao. Sunod-sunod na tumango ang itay niya. Sana nga anak. Masakit lang kasi sa akin ang makarinig ng hindi maganda tungkol sa kalagayan natin. Isang kahig, isang tuka na nga lang ang buhay natin Ipinapamukha pa sa atin na ganun talaga ang buhay natin. Iniisip ko nga na naging pabaya na ako sa inyo. Kaya naging ganito ang buhay natin. Nakatira tayo sa isang squatter area. Mabaho, malamok, at maingay. Pero wala naman tayong ibang pagpipilian kundi ang manatili dito, diba? Dahil bukod sa wala tayong malilipatan, wala rin tayong kayamanan. Pasensya na, John Ford. Naging pabaya ako sa inyo. Nang sandaling yun, unti-unti nang tumulo ang ilang luha sa magkabilang mata ng itay niya. Hindi mapigilan ni John Ford ang maging emosyonal sa oras na yun. Gusto niyang umiyak, subalit pinipigilan lang niya ang kanyang sarili. Tay, ilang beses ko bang kailangang sabihin na huwag mo nang sabihin ang bagay na yan? Kailan may hindi ka naging pabaya sa amin? Kung pinabayaan mo kami, hindi kami ganito ngayon, tay. Tay, makita ko lang na masaya kayo, masaya na rin ako. Ganito man ang ating buhay pero ang pagmamahala natin sa isa't isa ay higit pa. Mahal ko kayo ni na inay tay at handa kong gawin ang lahat para sa inyo. Gagawin kong lahat para makapagtapos lang sina Jenny. Hindi po ako titigil dahil ayoko pong maranasan nilang ganitong buhay kapag lumaki sila. Gusto ko maayos ang maging buhay nila kapag nagkapamilya sila. Wala silang problema. Mahabang litanya ni John Ford at palihim na pinunasan ng gilid ng magkabila niyang mata sapagkat hindi na niya napigilang ibuhos ang luhang kanina pang gustong bumagsak. Salamat John Ford. Napakaswerte namin ang inay mo sayo. Mahal na mahal ka namin, nak. Huwag kang mag-alala. Darating din ang panahon na hindi ka na maghihirap. Patanda na kami ng inay mo at alam kong hindi na namin mararanasan guminhawang aming buhay. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo, anak, kahit para kina Jenny ang paghihirap mo, ayos na sa amin ang inay mo. Huwag mo na kami intindihin dahil maayos ng kami. Sambit ng itay niya na lalong ikinaluha ni John Ford. Hindi na napigilan pa ni John Ford ang sarili dahil sunod-sunod na ang pag-agos ng mainit na likido sa mga mata niya. Ang itay naman niya ay lumapit sa kanya at mahigpit siyang niyakap. Patuloy lang si John Ford sa pag-iyak ng sandaling yun dahil sa nararamdaman ng puso niya. Sa mundong ito, may isang bagay siyang kinatatakutan. Eh. Yon ay mawala sa mundong ibabaw ng inay at itay niya. Hindi niya kakayanin kapag nawala ang mga ito. Panghihinaan na siya ng loob kung sakali mang mangyari yun sapagkat sila ang lakas ni John Ford. At kung wala ang mga ito, mahina siya. Walang ideya si John Ford kung ilang minuto o oras siyang naging emosyonala. Natagpuan na lamang niya ang sarili na nakahiga sa mahabang upuan nagawa sa kawayan at pinagpapiestahan na siya ng mga lamok napabuntong hininga na lang siya. Kapag Juan ay umupo sa kinahihigaan, tinuyo niya ang kanyang mukha at nag-isip ng ilang minuto bago tuluyang pumasok sa loob ng munti nilang bahay. Natagpuan niya si Ana sa lapag. Mahimbing ang tulog nito ng sandaling yun. Palihim na lang na napangiti si John Ford bago pumasok sa kwarto nila. Humiga siya sa tabi ng mga kapatid niya bago mariing ipinikit ang mga mata. Kailangan niyang matulog dahil may trabaho pa sa kinabukasan. Sa kabilang dako naman, bigla na lang naalimpungatan si Ana nang maramdaman niyang nagiinit ang tiyan niya. Naupo siya sa kinahihigaan at makalipas ng ilang segundo, mabilis siyang napatakbo palabas ng bahay at doon sumuka. Suka lang ng suka si Ana. luha siya ng sandaling yun nang marinig niya ang isang pamilyar na boses sa likuran niya. Nang harapin niya yon, nakita niya si John Ford. Ayos ka lang ba, Ana? Ulit nito habang nagsusuot ito ng pangitaas na damit at dahil sa kaunting ilaw na tumatanglaw sa kanilang dalawa ng oras na yon, hindi mapigilan ni Ana ang mapalunok na makita ang maskuladong pangangatawa ni John Ford. Napakakisig ng katawan nito at bakat na bakat sa tiyan hindi mabilang na pandesala. Parang nakakita ka ng multo, Ana. Natatawang sambit ni John Ford bago ito tumalikod sa kanya. Pagbalik nito, may dala na itong isang basong tubig. Eto, inumin mo. Walang emosyong kinuha ni Ana ang baso sa lalaki at inubos ang lamanon. "Thank you, Anya." Kapag Juan ay bumalik na sa kanyang higaan. "Kumusta ang pakiramdam mo?" Base sa boses ni John Ford, nag-aalala ito sa kanya. "I'm fine," maikling sagot ni Ana. "Hindi mo kailangang mag-alala sa akin, John Ford. Okay lang ako," saad niya pa. Napailing si John Ford. Lumapit ito kay Ana at lumuhod sa harap nito bago inilapat ang kanyang kamay sa leeg at noon nito. Medyo mainit ka pa. Kapag nakakain ka mamaya, inumin mo yung gamot na binili ko kahapon. Inumin mo yun at para gumaling ka na. Kapag gumaling ka, pwede ka na umuwi sa bahay niyo. Tumayo si John Ford at nang akmang aalis na siya, biglang nagsalita si Ana na ikinatigil niya sa paglalakad. Ayokong umuwi sa bahay. Anito. to, Napaharap si John Ford sa babae. Bakit? Naiiling niyang tanong. May problema si na mommy daddy. Sawa na ako sa tuwing narinig ko na nag-aaway sila. Pagod na pagod na ako. Araw-araw na lang. Please, hayaan mo muna ako magstay dito. Gusto ko munang ipahinga ang mga tenga ko. Hindi ka mabubuhay dito, Ana. Pag-amin ni John Ford. Hindi bagay sa isang katulad mo ang lugar na to. Pwede ka namang humingi ng tulong sa mga kamag-anak mo. Kasi kung sa akin ka aasa, hindi kita matutulungan. Isang kahig, isang tukalang ang buhay namin, Ana. Kapag gumaling ako, magtatrabaho ako. Sasama ako sa'yo. Mas gugustuhin ko pang mangulekta ng basura kesa manatili sa loob ng isang bahay na puno ng bangaya na problema. I'm sick with that kind of life. Gusto ko namang maging masaya, John Ford. Fine. Kung ayaw mo, aalis na ako. Tumayo si Ana at dinako nito ang pinto. Ngunit hindi pa man ito nakakalabas, pinigil na agad siya ni John Ford sa pamamagitan ng paghawak nito sa kamay niya. Natigilan si Ana dahil sa ginawa ni John Ford. Pakaramdam niya ay may kuryenteng dumaloy sa kanyang braso sa mga sandaling yun. Sunod-sunod siyang napalunok at mabilis na binawi kay John Ford ang kamay niya. Hindi ka aalis walang aalis. Kung aalis ka, mapapahama ka lang sa daan. Sige na, payag na akong manatili ka dito. Pero may isang kondisyon. Anong kondisyon? Naiiling na tanong ni Ana. Kailangan mong tanggapin ang buhay na ito. Mahirap lang kami, Ana. Hindi pa laging masarap ang pagkain namin. Malamok din dito. Kaya mo bang tanggapin ang ganitong klasing buhay? Wika ni John Ford. Umisi si Ana kayang-kaya. Tugon nito bago siya nito niyakap ng mahigpit. Bahagya pang nagulat si John Ford sa ginawa ni Anna. Niyakap niya rin ito at palihim na napangiti. Nakangiti lamang si John Ford hanggang sa hindi na niya namalaya na nasa truck na siya at kasama na niya si Ruel. Teka lang, kanina ko pang napapansin na nakangiti ka. Halos hindi na mawala yung ngiti mo sa mukha. Sino ba yung nagpapasaya sa'yo? Nagtatakang tanong ni Ruel habang nangungolekta sila ng basura. Wala to, Ruel. Mariing tanggi ni John Ford habang pasan sa kanyang balikat ang isang sakong puno ng basura. Imposible! May dahilan kaya ngumiti ang isang tao. Sabihin mo na pa si John Ford. Tayo-tayo lang naman ang nandito eh. Napailing na lamang si John Ford. Imbis na magsalita pa, nagpatuloy na lang siya sa paghahakot ng mga basura hanggang sa matapos na sila. Sumampan na sila sa truck at ipinagpatuloy ang pag-iikot para makapangulekta ng basura. Bilib naman ako sa'yo, John Ford. Sa ilang taong nating nagkasama, ngayon lang kita nakitang ganyan. Aboy hanggang ngayon hindi pa rin nawawala yung ngiti mo sa mukha ah. Umamin ka nga sa akin. May nagpapakilig na ba dyan sa puso mo? Patuloy na pangungulit ni Ruel kay John Ford. na napailing si John Ford. Masaya lang ako, Ruel. Eh bakit ka naman masaya? Kunot noong tanong ni Ruel. Kasi... Kasi hindi niya alam kung ano ang sasabihin niya. Ayaw naman niyang ipaalam sa kaibigan na si Ana ang rason kaya siya ganito kasaya. Ano kasi? Nanalo ko kagabi sa pustahan. Pustahan? Kailan ka pa sumali sa pustahan? Isang libong na panalunan ko. Libre kita ng beer sa linggo. Kaagad na nagningning ang mga mata ni Ruel. Natawa na lang si Ranford ng sandaling yon at hindi na umimik. At nang may nakita silang mga basura, Bumaba na sila ng truck at nagsimulang hakutin ang mga yun. Pero bigla na lang natigilan si John Ford na may makita siyang isang karatula sa poste ng kuryente. Nilapitan niya yon at napalunok siya na makitang nandoon ang larawan at pangalan ni Ana. Nakatala din doon ang mahalagang impormasyon na kung sino naman ang nakakita kay Ana, ipagbigay alam sa kapulisan o tawagan ang numerong nandoon. Di ba't siya yung babaeng? Isipin mo na lang na hindi natin siya nakita. Bulalas si John Ford at hinaklit ang karatula sa poste at ibinul sa iyon. Nasa inyo pa rin ba yung babae? Tanong ni Ruel. Oo. Ayaw niyang umalis, Ruel. May problema daw ang mga magulang niya. Ano pa bang magagawa ko? Nagbago na naman ang babae kaya pinagbigyan ko na. Tugon ni John Ford. Tinapos na nila ang pangungulekta at nang sumapit ang gabi, dali-daling umuwi si John Ford sa kanilang bahay at namataan niya ang pamilya na kumakain ng hapunan kasama si Ana. Anak, halika't kumain ka. Busog pa ako, inay. Tapos ka na bang kumain, Ana? Patapos na, sagot ni Ana. Pagkatapos mo, sumunod ka na sa akin sa labas. At naglakad si John Ford palabas ng kanilang munting bahay. Umupo siya sa kawayang upuan at dinukot sa kanyang bulsa ang karatulang kinuha niya sa poste kanina. Tinitigan niya iyon at mariin siyang napalunok na makita ang halaga ng kasalukuyang nakapatong sa ulo ni Ana. Kung sino man ang makakahanap dito, gagantim palaan ng isang daang libong piso. May problema ba, John Ford? Si Ana nang makalapit ito sa kanya. Kumusta ang pakiramdam mo? Tanong ni John Ford bago ito nagangat ng tingin sa babae. Medyo umayos na ang pakiramdam ko. Tugo ni Ana at nang akmang uupo na ito sa tabi niya, bigla niya itong pinigilan. Bakit, Janford May problema ba? Nagtataka pang tanong ni Ana. Mabaho ako, Ana. Amoy basura ako. So, anas ni Ana bago ito tuluyang umupo sa tabi niya. Ano bang problema, John Ford? Please tell me. Napailing si John Ford. Bumuntong hininga siya bago inabot kay Ana ang hawak niya na agad naman itong kinuha. Kanina, habang nangungulekta kami ng mga basura, nakita ko yan. Napapikit si John Ford habang nagsasalita. Inuha ko. Naisip ko na kailangan mong malaman ng tungkol dyan. Mapait na napangiti si Ana bago pinunit ang hawak. Sinabi mo ba to sa akin dahil balak mong ipaalam na nasa puder mo ako? For 100,000? Gagawin mo yan? John Ford, ayoko munang bumalik sa bahay. I'm sick of everything. Gusto ko namang maging masaya. Wala naman akong sinasabi na ipapaalam ko sa mga pulis o sa mga pamilya mo na kasama kita. Oo, mahirap lang kami at desperado kaming magkapera. Pero hindi sa ganyang paraan. Tsusi ka pa. Mahinang tumawa si Ana bago muling nagsalita. Isang daang libo yon John Ford. Ang kailangan mo lang gawin ay sabihin sa mga pulis na nandito ako. Pagkatapos noon, mapapasa kamay mo ng isang daang libo. Easy money, right? <laughs> Hindi ako ganyang tao, Ana. Ipinaalam ko sa ang tungkol dyan. Dahil hinahanap ka na ng pamilya mo. Nag-aalala na sila sa'yo. I don't care about them, John Ford. Sigaw ni Ana. At sa inis niya'y napatayo siya sa kinauupuan. Hindi ako uuwi, John Ford. Mas gugustuhin ko pang manatili sa lugar na to. Wala akong pakialam kung mabaho man o malamok. Gusto ko lang makalayo sa buhay na kinalakihan ko dahil sukang-suka na ako sa mga narinig ko. I've been suffering for years, John Ford, at sana'y maintindihan mo yun. Yan ang huling litanya ni Ana bago ito lumisan. Imbis na sundan, hinayaan na lang ito ni John Ford. Sunod-sunod na lang siyang napailing. Naligo na lang siya para mawala na ang mabaho niyang amoy sa katawan. At nang matapos, kumain na rin siya. Hinintay niya si Ana sa may pinto pero hating gabi na, hindi pa rin ito bumabalik. Nababahala ni si John Ford ng oras na yon kaya naman hinanap niya ito. Hindi pa man siya nakakalayo, nakita niya na si Ana sa isang tindahan. Habang umiinom, kasamang ilang kababaihan. Napabuntong hininga na lamang si John Ford at naiiling na nilapitan ng babae. Gabi na Ana, halika na. Kailangan mong magpahinga para mabilis kang gumaling. Saad agad ni John Ford nang makalapit kay Ana. Anong ginagawa mo dito, John Ford? Did I tell you na sunduin mo ko? Anong tingin mo sa akin? Mahina? Na hindi kayang umuwi? For your information, hindi ako mahina. Kaya kong maglakad. Puno ng iritasyong sambit ni Ana bago ito ang ng hawak nitong beer. Hayaan mo na siya, John Ford! Saad ni Aling Gina, isa sa mga kainuman ni Ana. Hindi ko po sa pwedeng hayaang mag-inom, Aling Gina. May sakit po si Ana. Kaya pasensya na po kung naabala ko kayo pero kailangan ko na po siyang iuwi sa bahay. Halika na, Ana. Lumapit si Zanford kay Ana at hinawakan nito sa palapulsuhan nito. At nanghihilahin na sana niya ito. Pero binawi ni Ana ang kamay nito at tumayo sa ginauupuan. Don't touch me! Singhal nito. Halika na, Ana. Hindi maganda tong ginagawa mo. May sakit ka. Tapos umiinom ka? Sa tingin mo gawain niya ng maayos na tao? Anong ibig mong sabihin? Baliw ako? Fine. Oo na. Baliw ako. I hate you, John Ford. Fine. Sabihin mo kay daddy na nandito ako. You're poor, right? Giginhawa na ang buhay mo kapag nahanap na nila ako. Go, John Ford. Do what you want. Wala akong pakialam sa'yo. Ano bang sinasabi mo, Ana? Ilang beses ko bang sinabi sa'yo na wala akong balak na sabihin sa kanila na nandito ka? Hindi ako mukhang pera, Ana. Ilang beses ko bang dapat ipaintindi sa'yo yan, ha? Sunod-sunod na umiling si Ana. Hindi ako naniniwala sa'yo, John Ford. Patunayan mo na totoo yung sinasabi mo. Saad ni Ana bago pa ito tumakbo palayo habang bitbit -bit ang isang bote ng beer. Nagkibit balikat na lamang si John Ford ng sandaling yon at sinundan si Ana. Natagpuan niya ito sa gilid ng tulay. Nilapitan niya ang babae at tinabihan ito. Gusto mong patunayan ko na totoo ang sinasabi ko, Paano, Ana? Paano ko papatunayan sa'yo na kahit anong mangyari, hindi ko ipapaalam sa kanila na andito ka? Tumungga si Ana ng hawak niyang beer bago nagsalita. Halikan mo ako. Diretsa at walang pag-aalinlangan niyang saad. Mabilis namang napakunot ang noon ni John Ford. Gusto mong halikan kita? Sigurado ka ba, Ana? Bakit naman kita hahalikan? Niririspeto kita, kaya hindi ko gagawin yan. Then, hindi pa rin ako naniniwala sa hindi pa man tuluyang natatapos ni Ana ang pagsasalita nang biglang dumikit ang mga labi ni John Ford sa mga labi niya. Pakiramdam ni Ana ay nag-slow mo ang lahat. Gulat na gulat siya sa ginawa ni John Ford sa kanya. At dahil tulala at hindi makapaniwala, hindi na niya namalaya na humiwalay na sa kanya si John Ford. Mariin siyang napalunok at tuluyan nang inubos ang laman ng bote. Masaya ka na. Tanong ni John Ford sa babae. Muling lumunok si Ana. Gusto ka nang matulog. bagu bago muling tumakbo palayo. Napakibit balikat na naman si John Ford at pinagmasdan ang papalayong bulto ni Ana. Bumuntong hininga siya at sinundan ito. Hindi na siya nagulat na makitang nakahiga na ito habang nakatalukbong ng kumot. Sunod-sunod na lang siyang napailing at pumasok na sa kwarto nila. Kinabukasan, madaling araw pa lang, lumisa na si John Ford. Samantalang si Ana naman ay tuluyan ng bumuti ang kanyang pakiramdam. Medyo masakit lang ang kanyang ulo dahil sa hangover. Tanghali na siya nakabango ng araw na yon at pagkain agad ang hanap ng sikmura niya. Kumain na siya ng tanghalian. Pinilit niyang kainin ng ginisang gulay dahil hindi siya pwedeng mag-inarte dito sapagkat hindi ito katulad sa kanila na nakukuha niya agad ang gusto niya. Matapos kumain, napagpasahan na rin ni Ana na maligo. Dahil wala ng shampoo, nagtungo muna siya sa tindahan dala ang sampung pisong binigay sa kanya ng inay ni John Ford Maayos ka na ba, Ana? Bungad agad ng tindera sa kanya. Ayos naman po ako. Nakangiting tugon naman ni Ana sa tindera. Nang aalis na si Ana, bigla na lang dumating ang grupo ni naaling Gina, yung mga kababaihang nakainuman niya kagabi. Kumusta ka, Ana? Maayos ba ang tulog mo? Ang over ka pa yata, ah. Sunod-sunod na tanong ni Aling Gina habang magkakrus ang mga braso sa harap ng dibdib. Ngumiti si Ana. Maayos na naman ako, Aling Gina. Nga po pala, salamat dahil pinainom niyo ako kagabi, ha? Don't worry, babawi ako. Tumangu si Gina. Balita ko nawawala ka raw. Nabasa ko kasi sa karatola. May isang daang libong reward ang kung sinong makakahanap sayo. Nanlaki ang mga mata ni Ana nang marinig yun. Please, huwag niyo pong sabihin na nandito ako. I'm begging you, Aling Gina. Hindi nila pwedeng malaman na nandito ako. Bakit naman? Hindi ba't kinupkup ka ni John Ford? Kung ako sa kanya, ipapaalam ko na na nandito ka. Pero napakabait ng batang yun, kaya kami na lang ang magsasabi. Nagkapera pa kami, ba? Diba? Humalakhak si Gina at tumalikod na. Pero sinundan nito ni Ana at pinigilan. Dadoblehin ko yung reward. Huwag mo lang sabihin na nandito ako. Talaga? Paano ako maniniwala sa'yo? Bigyan mo ako ng ilang oras. Ibibigay ko sa'yo ang gusto mo. Kailangan ko lang tawagan ng kaibigan ko. May cellphone ka ba? Meron naman. Sige, tawagan mo siya. Maghihintay ako mamayang gabi, okay? Tumangu si Ana at nang abutan siya ni Aling Gina ng cellphone, kaagad niyang kinuha at tinawagan doon ang numero ni Mariel. Pero ilang minuto na niyang tinatawagan nito, hindi pa rin ito sumasagot. Kinakabahan na si Ana ng sandaling yun, pero maayos pa rin siyang humarap kina Aling Gina. Oh, anong sabi? Tanong ni Gina na iabot na ni Ana ang cellphone. Pupunta siya dito mamayang gabi, dala ang halaga na pinangako ko. Pangako aling Gina, pangako yan, at hindi ko sisirain ang pinagsamahan natin. <laughs> Patawa ka rin Ana, kagabi lang tayo nagkakilala. Pero sige, hihintayin ko yan ha, aasahan ko yan. Kapag binigumo ko, alam mo na ang mangyayari. Lita ni Gina bago ito nagpatiuna. Nakahinga ng maluwag si Ana ng sandaling yun. Bumalik siya at nagsimula ng maligo. At nang matapos, nagbihis na siya at suot niya ang bestidang pinagliitan ng inay ni John Ford. Tahimik lang si Ana ng araw na yon hanggang sa tuluyang sumapit ang gabi. May plano siya. At dahil kasinungalingan lang ang sinabi niya kay Gina kanina, kailangan niyang tumakas at magtago. Hindi naligtas si Ana sa lugar na to. Ngunit nang paalis na siya, bigla namang dumating si John Ford Nagtago siya sa isang sulok sa pag-aakalang hindi siya nito makikita. Subalit nagkamali siya. Saka pa lamang niya napagtanto. Nalasing ito dahil pasuray-suray ito ng sandaling yun. Natuod si Ana ng dahan-dahan itong lumapit sa kanya. At nang tuluyan na itong makalapit, bigla siya nitong hinila. At walang pag-aatubiling siniil siya ng isang mapusok na halik sa mga labi niya. Gulat at hindi makakibusi si Ana ng sandaling yun. Sinubukan niya pang itulak ang lalaki subalit lubusan itong malakas kumpara sa kanya na mahina lang. At makalipas ang ilang segundo, nadala siya sa mga halik ni John Ford. At ang simpleng halik ay nauwi sa isang mainit na pagtatalik. Hindi na nagawa pa ni Ana ang plano niyang pagtakas dahil patuloy pa rin nilang pinapaligayang isa't isa ng sandaling yun. Naging mainit ang malamig na gabi para sa kanilang dalawa. Tahimik lang din sila sapagkat baka marinig sila sa kwarto. At nang pareho nilang maabot ang rurok ng dagumpay, hinihingal silang huminga. Anong kinagawa mo John Ford? Hindi pa rin makapaniwalang tanong ni Ana sa lalaki. Mahal kita, Ana. Diretsong bulalas ni John Ford na ikinaamang naman ng babae. What? Mahal mo ko? Kailan pa? Kahapon, nung niyakap mo ko. Tapos kagabi, nang halikan kita. Napagtanto ko ang tunay kong nararamdaman sa iyo, Ana. Mabaho man sa iyong paningin, pero makakatiyak ako na pagmamahal ko sa iyo ay higit sa inaakala mo. Hindi bagawang maproseso ni Ana ang mga inusal ni John Ford na palunok na lamang siya? Hindi na siya umimik. Tumagilid siya patalikod sa lalaki at mariing ipinikit ang mga mata at pinuwersa ang sarili na matulog. At makalipas ang ilang minuto, dala na rin ang pagod, nilamo na rin siya ng kadiliman. Subalit nagising si Ana nang makarinig ng mga tinig. Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata niya at napasinghap siya nang bumungad ang mukha ng mommy niya sa kanya. Mabilis na napaupo si Ana sa kanyang kinahihigaan. mommy, anong ginagawa mo dito? Puno ng pagtatakang tanong ni Ana sa kanyang ina. Ligtas ka na anak, nandito na kami. From now on, hindi ka na namin pababayaan. I'm so sorry for being an irresponsible mother. Promise, I will protect you no matter what at magbabayad ang taong gumawa nito sa'yo. Anong sinasabi mo, Mommy? Gulong-gulong tanong ni Ana kapag Juan ay iginalang ang kanyang tingin at saka lamang niya nalaman at nakita ang nangyayari. Nasa labas si John Ford, hawak ito ng mga pulis at nandoon din ang daddy niya. Maski ang mga magulang ni John Ford nandoon din umiiyak ang mga ito at parang nagmama nagmamakaawa. Dali-daling tumayo si Ana sa kanyang kinauupuan at nakayapak nilumabas lumabas ng bahay. Dad, what are you doing? Pasigaw na tanong ni Ana sa kanyang ama. Dinukot ka ng lalaking to, Anastasia. Of course, he needs to pay. Gagawin kong lahat hindi lang makalaya ang lalaking to. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Inusente ang anak ko at hindi niya kayang gumawa ng ganyang klaseng bagay. Nagmalasakit lang ang anak namin kaya nagmamakaawa ako sa inyo. Pakawalan niyo na ang anak namin. Mabuti siyang tao at kailan may hindi siya gagawa ng bagay na ikakasira niya. Litanya ng nanay ni John Ford. Your son is a criminal. Kung mabuti siyang tao, ipinagbigay alam niya dapat ang kinalalagyan ng anak ko. Ilang araw naming hinahanap si Anestesia. At kung hindi pa nagsabi ang mga kapitbahay mo, hindi pa namin malalaman ang kinaroroonan niya. Your son needs to be in jail and he must pay for the crime he committed. Sambit ng daddy ni Ana na ikinagulat niya. Hindi ako dinukot ni John Ford, dad. Stop accusing him. Inosente si John Ford, dad. Sa totoo lang inalagaan pa nila ako. Pinakain nila ako. Sa ilang araw na nandito ako, may naramdaman akong kakaiba dito sa puso ko. For the first time in my life, naramdaman ko yung peace na matagal ko nang gusto. Every time na naririnig kong nag-aaway kayo ni Mommy, wala akong ibang maramdaman kundi ang magalit ng magalit. Your marriage is not okay anymore, Dad. Sukang-sukan na ako sa mga bangayan yung dalawa ni Mommy. And now? Ipapakulong mo isang inosente na tumulong lang naman sa akin? My God, Dad! Kailan mo ba ako iintindihin? Kung ipapakulong mo si Zanford, huwag ka nang umasa na ituturing kitang ama. You're the worst person that I've ever met in my life. You're disgusting, Dad. Gigil na singhal ni Ana. Matapos nun ay tumakbo siyang palayo. Sinubukan pa siyang pigilan ng mommy daddy niya pero hindi siya nagpapigil. Nagpatuloy lang siya sa pagtakbo. Dire-diretso lang siya at hindi siya tumingin sa kanyang likuran. Sa kabilang dako naman, dinedepensahan pa rin si John Ford ng kanyang mga magulang. Nagmamakaawa ang mga ito sa ama ni Anna na wag nang ituloy ang kaso kay John Ford. Fine, pero may gagawin akong agreement. Hindi ka pwedeng lumapit sa anak ko. At sa oras na lumapit ka sa kanya, makukulong ka. Nagkakaintindihan ba tayo? Nag-aalangan pang tumangu si John Ford dahil pakiramdam niya hindi niya kayang hindi makita at malapitan si Ana. Dahil sa totoo lang, mahal na niya ang babaeng yun. Nasabi niya ang mga sinabi niya kagabi, hindi dahil lasing siya. Nasabi niya ang mga yun dahil sa nararamdaman niya para kay Ana. Anak, pumayag ka na. Kaligtasan mo rin yung pinag-uusapan dito. Ayaw naming mawala ka dito. Ang inay niya. Masakit man sa kanyang loob, tumangu pa rin si John Ford. Payag na po ako. At ng araw na yun, inayos na nilang agreement na tinukoy ng ama ni Ana. Nagpirmahan silang dalawa. At nang matapos, umuwi na yun sila. Mahal mo na ba sa anak? Tanong ng itay niya nang makapasok sila sa kanilang munting tahanan. Kasalanan po bang mahalin ng isang katulad ni Ana? Hindi ko naman po inakala na mahuhulog ako sa isang katulad niya. Biglaan lang po itong naramdaman ko. Pero hindi kami bagay Mahirap ako samantalang siya mayaman. Anong ipagmamalaki ko? Wala. Anak, tinapik ng itay niya ang balikat niya. Kung mahal mo ang isang tao, handa kang gawin ang lahat. At isa pa, lahat ng tao ay may karapatang magmahal kung alam mong tama ang gagawin mong desisyon, gawin mo. Nandito lang ako para sa iyo. Nakasuporta ako. Kami ng inay mo. Napatangu si John Ford. Salamat tay. Eh. Anya bago niyakap ng mahigpit ang itay niya. Samantala, nang makarating si Ana sa bahay ni Mariel, dali-dali siyang pumasok sa loob. My God, Ana! Ano yung suot mo? Bungad nito. I need to take a bath, Mariel. Hindi na hinintay ni Ana na makasagot ang kaibigan. Pumanhik na siya sa kwarto nito sa ikalawang palapag ng bahay at dumiretsyo sa banyo nito. Pumailalim siya sa shower at hinayaan ng sarili na lamunin ng napakalamig na tubig. Hindi niya inakala na kayang gawin ng dad niya ang bagay na iyon. John Ford is innocent. Hindi ito katulad ng inakala ng dad niya. Mabait ito at mabuting tao. Kung hindi dahil kay John Ford, hindi magbabago ang pananaw niya sa buhay. Tinulungan siya nito Kinupkop ng ilang araw at pinakain. John Ford doesn't deserve it. He's a good man. At kung sakali mang ipakulong talaga ng ama niya si John Ford, kakalimutan na niyang ama niya ito. Nang tuluyang matapos si Ana, nakaroba siyang lumabas ng banyo at bumungad sa kanya si Mariel. Totoo ba na dinukot ka? Gosh, Ana, pinag-alala mo kami. Bigla ka nalang nawala ng gabing yun. Akala namin nakauwi ka na. But the next day, Your mother called me at sinabi niya sa akin na hindi ka pa nakakauwi. Walang katotohanan yan, Mariela. Hindi ako dinukot. Tumakas ako. Sukang-suka na ako sa buhay ko. Gusto ko namang makawala sa kaday ng nakatali sa akin. What do you mean by that? Naguguluhang tanong ni Mariel. Umiling si Ana. Mahabang istorya, Mariel. Gusto ko munang magpahinga. Okay, here. Isuot mo muna to. Nilitian ni Ana ang kanyang kaibigan ng abutan sa nito ng kasuotan. Sinuot na niya yon kapag Juan ay binagsak ang sarili sa kama. Hindi na siya bago para kay Mariel. Ganito ang turingan nilang dalawa. She's very welcome here and she can do anything. Habang nakatingin si Ana sa kisame, bigla niyang naalala ang nangyari sa kanilang dalawa ni John Ford kagabi. damang dama niya ito. Ramdam niya ang koneksyon nila sa isa't isa. Mahal siya nito samantalang siya ay hindi niya maintindihan ang nararamdaman niya para dito. Pero pakiramdam ni Ana ay may puwang na ito sa puso niya. Hinihintay niya lang ang tamang panahon. Napabuntong hiningala na lamang si Ana at mariing ipinikit ang kanyang mga mata. Makalipas ang ilang minuto, tuluyan na siyang nilamo ng kadiliman. Sa bilis ng oras, hindi niya namalayan na ilang araw na siyang nananatili sa bahay ni Mariela. Sa mga araw na nagdaan, walang segundo niyang hindi iniisip si Zanford. Ford. Gusto niya itong makita at mahawakan. Ngayon, kumpirmado na ni Ana na mahal niya rin ang lalaking yun. Guwapo naman si John Ford kaya sino naman ang hindi maa-attract dito? Wala, bukod sa guwapo, maskulado pa ang pangangatawan nito na nagpapadadag ng kagwapuhan ito. Gusto niyang makita si John Ford ngayon kaya napagpasahan niya ang puntahan ito. Ngunit nang paalis na siya, bigla na lamang dumating ang mommy niya. Ma'am, anong kinagagawa mo dito? Naiiling na tanong ni Ana. Kailangan kitang makausap, Ana. At hinila siya ng mommy niya pabalik sa loob ng bahay ni Mariel. Anong problema, mom? What happened to John Ford? Itinuloy ba ni dad ang pagsampan ng kaso sa kanya? Umiling ito. Hindi. Pero may kailangan kang malaman. Your father made an agreement with John Ford. agreement? A anong agreement? hindi ka pwedeng lapitan o hawakan ni John Ford. At kapag ginawa niya yun, makukulong siya. Nanlaki ang mata ni Anna. What? Nababaliw na ba si Dad, Mom? Anong klaseng agreement yun? Sunod-sunod niyang tanong. Hindi ko suportadi ang daddy mo sa ganoong bagay. Ana, gusto kitang makitang masaya. And I'm sorry dahil nakikita mong nag-aaway kami ng daddy mo. Tama ka our marriage is not okay anymore. And anytime soon, makikipag-anal na ako sa kanya. At gusto ko lang na maging masaya ka, Ana. I did something to make you happy. Napakunot na o si Ana. Ano yun, mommy? May dinukot ito sa bag nito. At napaamang siya na makita kung ano yun. Nang iabot nito sa kanya, agad niya yung kinuha. Passports? Usal ni Ana. Kapag one ay binuklat yun at halos mahulog ang panganya na makitang para sa kanilang dalawa yon ni John Ford. Anong ibig sabihin nito, ma'am? Naguguluhang tanong ni Anna. Nung isang araw, bumalik ako sa bahay ni na John Ford at doon nalaman ko na mahal ka niya. Mahal ka ng lalaking yun, anak. At gusto ko lang maging masaya ka kasama siya. Kaya naisipan namin ng ama ni John Ford na gawin ang bagay na alam naming ikakabuti niyong dalawa. Ana, na namin na paalisin kayo sa bansa. Sa ganoong paraan pwede kayong mabuhay ng matiwasay. Sa Sabado na ang flight niyong dalawa ni John Ford. How about dad? wag mo nang isipin ng dad mo. Ako na ang bahala sa kanya. Saan kami pupunta ni John Ford, mom? Natatakot ako. Don't be anak. May kaibigan akong taga Alaska. Binibenta na niya ang bahay niya. Binilinan ko siya na once na nasa Alaska na kayong dalawa, abangan kayo. I already paid for the house, Anna. Ibibigay ko sa yung detalye niya ngayon. Pero gusto ko lang sabihin na mahal na mahal kita, Ana. I am willing to do everything for you, for your happiness and for your sake. Hindi mapigilan ni Anna ang maging emosyonal ng sandaling yun. Thank you, Mom. I love you too. Mangiyak-ngiyak na usal ni Ana bago niyakap ng mahigpit ang mommy niya. At matapos ang emosyonal na tagpong yun, nagpaalam na ang mommy niya sa kanya Napangiti ng malapad si Ana ng sandaling yun. Hindi niya inaasahan na tutulungan siya ng mommy niya sa gitna ng mga nangyari. Kaya naman sobrang laki ng pasasalamat niya dito. Dahil sa bilis ng oras, hindi na malaya ni Ana na dumating na pala ang araw ng pag-alis nilang dalawa ni John Ford sa bansa. Isang kotse ang sumundo sa kanya sa bahay ni Mariel. Bago lumisan, nagpaalam muna siya kay Mariel para sa kaligtasan nilang dalawa ni John Ford mas pinili na lamang ni Ana na ilihim sa kaibigan ng bansang pupuntahan nila. Naging emosyonal si Mariel ng sandaling yun at makalipas pa ng ilang minuto, nagpaalam na rin siya. Lula ng kotse na minamaneho ng isang lalaki, nagtungo sila sa airport kung saan katatagpuin ni Ana si John Ford. At makalipas ang halos kalahating oras na biyahe, nakarating na sila sa airport. Sa malayo pa lang, natanaw na agad ni Ana si John Ford at kasama nito ang mommy niya. Nang tumigil ang kotse sa harap na mga ito, dali-dali siyang bumaba at mahigpit na niyakap si John Ford. I'm sorry, Anna. Ako sanang susundo sa'yo pero naisip ko na baka malaman ng dad mo. Napag-isipan ko na lang na ipasundo ka. At dito na lang tayo magkita. Wika pa ng mommy niya. It's fine, mom. Thank you for helping us. mangiyak ngyak na usal ni Anna kapag one ay hinaplos ang kaliwang pisngi ni John Ford. How are you, John Ford? Tanong niya. Ikaw ang dapat tanungin ko niyan, Ana. Kumusta ka? Ilang araw katang hindi nakita. Akala ko hindi na kita makikita. Pero dahil sa tulong ng mami mo, nagkaroon ako ng pagkakataon na makita ka. Mahawakan at makasama kahabang buhay. I'm okay, John Ford. Namiss kita. Mahal na rin kita. I'm so sorry if naging manid ako ng gabing yun. Mahal na mahal kita and I can't afford to lose you. Mahal na mahal din kita, Ana. Wika naman ni John Ford. Pareho silang naging emosyonal ng sandaling yun. At makalipas ang ilang minuto, napagpasyahan na nilang pumasok sa loob ng airport. Mag-ingat kayong dalawa. Tawagan niyo ko kapag nakarating na kayo sa Alaska. Thank you, Mom. I love you. Muling niyakap ni Ana ang kanyang mommy sa huling pagkakataon bago sila tuluyang pumasok sa loob ng airport. Kumaway pa siya dito hanggang sa hindi na niya ito makita maluhaluhang napangiti si Ana ng oras na yun. Naghintay pa sila ng dalawang oras bago sila makasampa sa eroplano. At mahigit dalawang araw ang naging biyahe nila bago sila makarating sa isang probinsya sa Alaska kung saan sila maninirahan at bubuo ng kanilang pamilya. Sa kabilang dako naman, hindi maalis ang ngiti sa labi ni John Ford dahil sa tanang buhay niya, ngayon lamang siya nakasakay ng eroplano. Emosyonal din siya dahil kailangan niyang iwanan ng pamilya niya. Nung una'y nagdadalawang isip pa siya, pero wala na siyang nagawa ng pilitin siya ng mga magulang niya, lalo pat ng itay niya. Nangako naman ang mommy ni Ana na habang wala siya, tutulungan niya ang pamilya niya. Masaya siya sapagkat suportado silang dalawa ni Ana ng mga magulang niya at ng mommy nito. Aminado si John Ford na hindi maganda itong ginawa nila, lalo pat pumirma siya ng isang kasunduan. Pero para sa pagmamahal nilang dalawa sa isa't isa, handa silang gawin ang lahat handa silang ipaglaban ang nararamdaman nila sa bawat isa. Are you okay? Maya-maya untag ni Ana sa kanya. Ayos lang ako, Ana. Bakit mo naman natanong? Ah, Umayos ng upo si Ana kapag Juan ay humarap sa kanya. Nakikita ko sa mga mata mo na hindi pa man tayo nakakarating sa Alaska pero miss na miss mo na yung pamilya mo. John Ford, you don't need to force yourself. Force? Saan? Ana, Mahal ko pamilya ko. Normal lang na mamiss ko sila. Sa katunayan nga, wala naman talaga akong balak na iwanan sila. Pero sumama ako sa iyo dahil mahal kita. Paano kung na mabuhay na hindi nakikita at nahahawakan ng mahal ko? Para sa pagmamahal, handa kang gawin ng lahat? Uso ni Ana. Natatawang tumangu si John Ford. Kahit makipagpatayan pa ako, handa akong gawin yan para sa pagmamahal ko sa iyo. Hindi man tayo magkalibel. Pero ipapangako ko sa'yo na masigit pang pagmamahal ko sa'yo kesa sa inaakala mo. Handa akong protektahan ka, Ana. Gagawin kong lahat, huwag ka lang masaktan. Pakiramdam ni Ana ay namulang magkabila niyang pisngi dahil sa mga sinabi ni John Ford. Aaminin niya, kinikilig siya. Dahil sa mga sinabi ni John Ford, pakiramdam niya napaka-espesyal niyang tao. Pero ganon din naman siya dito. Para sa pagmamahal niya dito, handa rin siyang gawin ang lahat. Hindi na umimik pa si Ana. Isanandal na lang niyang likuran niya sa kanilang upuan at ikinulong ang braso niya sa braso ni John Ford bago isinandal ang ulo sa balikat nito. Napakaswerte niya kay John Ford. Napakabuti nitong tao at binago siya nito. Malaking pasasalamat niya dito dahil kung hindi dahil dito, hindi siya ganito ngayon. Napagtanto niya na ang pagmamahal ay mahalaga sa isang relasyon. Bilang isang babae na dumanas ng ilang break up. Masasabi niya na ang pagmamahal niya para kay John Ford ay hindi masisira ng kung sino man. Hindi man sila magkapantay o magkapareho ng estado sa buhay, pero hindi yun magiging hadlang upang hindi nila ipagpatuloy ang pagmamahal nila. At walang pakialam si Ana kung ano man ang sabihin ng tao tungkol sa kanilang dalawa. Basta't mahal nilang isa't isa, kontento na sila. Dahil winter sa Alaska, sa eroplano pa lang nagsuot na sila ng makakapal na jacket. At paglabas nila, sinalubong agad silang dalawa ni Miriam, ang kaibigan ng mommy ni Anna. You must be Ana, right? Nakangiting bungad nito sa kanya. Yes, it's me. I'm Miriam, at ako ang kaibigan ng mommy mo. Halika yung dalawa, ihahatid ko na kayo sa magiging bahay niyo. Tumango na lamang silang dalawa. Pinauna na ni John Ford si Ana sa loob para ipasok sa compartment ang mga maleta nila. Nang matapos ni John Ford, sumakay na rin siya sa loob. Minaman ni Ubra na ni Miriam ang kotse patungo sa bahay kung saan sila magsisimulang bumuo ng kanilang pamilya. Alam kong hindi kayo sanay sa ganitong lugar, pero masasanay din kayong dalawa. Araw-araw ata akong sisipunin nito. Natatawang saan ni John Ford dahil itong unang pagkakataon na maninirahan siya sa lugar kung saan may winter. Normal yan, John Ford. Sanayin lang naman yan eh. Darating din ang panahon na maa-adapt yung klima dito. Saad ni Miriam habang patuloy pa rin ito sa pagmamaneho. Samantala, hindi mapigilan ni Ana ang mapakunot noon na makita ang oras sa monitor ng kotse. 10.46pm ang oras, pero maliwanag. Bahagyang natawa si Miriam. Ganito talaga dito Ana, mahaba ang umaga kesa gabi. Masasanay rin kayo dito. Napatangun na lang si Ana. Naging tahimik na ang biyahe hanggang sa makarating na rin sila sa bahay. May kalakihan ng bahay na titirhan nilang dalawa. Tama na yun para makabuo sila ng pamilya. Bumaba na sila ng kotse at ipinasok na ni John Ford ang mga bagahin nilang dalawa. Nang makapasok, inilibot naman sila ni Miriam sa naturang bahay. At nang matapos, umalis na rin ito. Hindi naman kalayuan ang bahay ng pamilya ni Miriam. May ilang bahay lang ang layo mula sa kanila. Kaya kung may kailangan sila, pwede nila itong lakarin at magtanong dito. Dahil sa lamig ng panahon, nagpaapoy si John Ford sa pugon. Umupo si Ana sa harap ng pugon habang hawak-hawak ang isang tasa ng tsokolate. Samantalang si John Ford naman ay pumuesto sa likod niya. Hindi ko inaasahan na mangyayari to. Halos pabulong na wika ni John Ford. Daman niya ang mainit nitong hininga sa kanyang batok. Ako rin, John Ford. We should thank mom. Without her help, imposibleng mangyari to. Siya ang rason kaya masaya tayo ngayon. At sumimsim si Ana ng hawak na tasa. Dito tayo bubuo ng pamilya natin, Ana. Dito natin sila palalakihin. Ipapangako ko na puprotektahan ko kayo. Handa akong makipagpatayan para sa inyo. Mahal na mahal kita, Ana. Mahal na mahal din kita, John Ford. Mabilis nilang na-adapt ang buhay sa Alaska. Nagkaroon pa sila ng libangan dahil inaya sila ni Miriam na manghuli ng mga king crabs sa nagyayelong dagat. Naging masaya ang buhay ni na John Ford at Ana at mas lalo pa yung sumaya nang malaman nilang nagdadalang tao si Ana. Wala nang mahihiling pa si John Ford kundi ang maging ligtas si Ana at mailuwal nito ng maayos ang anak nila. At para maipangtusto sila, nagtrabaho si John Ford bilang truck driver habang si Ana naman ay pumasok sa freelancing. At makalipas ang ilang buwan, iniluwal na ni Ana ang panganay nilang anak. Lalaki ito at pinangalanan nila itong Jeffrey. Pagkaraan ng ilang buwan, muli na namang nabuntis si Ana. Nakaipo naman silang dalawa kaya napagpasahan na ni John Ford na pakasalan si Ana. Nang magpropose siya, sinagot siya ni Ana ng isang matamis na oo. Ikinasal sila sa Seville. Han, how's your work? Tanong ni Ana nang makalabas siya ng banyo. Pagod han, natatawang tugon ni John Ford. Tinatawa na lang niya ang pagod na nararamdaman niya. Nangingiting lumapit si Ana sa asawa at sumampas sa kama. Pumesto siya sa likuran nito at minasahi ang mga balikat nito. Feel better? Wika ni Ana. Napakunot noo si John Ford dahil sa inakto ng asawa niya. Magtatanong pa sana siya nang bigla siya nitong nilumukos ng halik sa mga labi. Sinubukan niya pang pigilan ito pero hindi na niya nagawa pa. Hinayaan na lang niya ang asawa hanggang sa mauwi ang simpleng halik sa isang mainit na pag-iisa. Wakas, maraming maraming salamat pong muli sa inyong pakikinig sa ating kwento ngayong araw. Huwag po kayong magsasawang abangan ng mga kwentong puno ng aral, pagmamahal at inspirasyon. Siyempre dito pa rin yan sa inyong inaabangang Dear Siren.